Oh, what's up, man? Oh, so Jumera, we are here in Jumera. Hey, yo. Oh, mga malulupit na painter. Number one painter. Number one painter, Jeff. Oh, and also one people, Takla. Sorry, brother. Yun, no? Diyan na yung ano, yung mga gawa namin. Lahat. Flooring, wall, cabinet, marble, tiles, lahat. Yan, oh. Ito gawa namin lahat, no? Yan. Ito, kapsat. Kung meron kayo papagawa, kontakin nyo lang ako. Yan. Sa amin lahat to. Ito, this is the expert of furniture. Everything. It's number one guy. From African American. Yan, no? Oh. Yan. Next room. Okay. Dahil sa kabilang room, ito naman yung malupit na painter natin. Si Barat. Number one na Nepali na number one painter. Dating Astrea Boys. You know? Number one yan. Galing yan. Ito dito ano. Yung number one na Masun. Marlboro Sitter. You know? Say hi, bro. This is your YouTube channel. Tayo ngayon. Pero lapit na yung Burj Al Arab. Yan. Burj Al Arab. Ito, residence area to. Puro mga malulupit na mga nakatira dito. Mga mayaman, mga puti. Mga Amerikano. Mga British. Yan. Nandun o. Doon, mga naglalaro. So, kapsat, pause ko muna to, punta tayo sa kabilang room. Yun, Yan. Pangatlong, yung master bedroom. Yan. Master bedroom. Ito, ganda. Ganda ng pagkayari. Tapos na yung skirting namin. Flooring, lahat. Ito yung master bedroom, yung, bathroom ng master bedroom. Konti na lang. Yan, kapsat. Ito, gawa namin lahat mo yan. Yan, Yan. So, yung mga ganda. Casa Milano. From Italy. Yan. Ito pala yung, my boss. Yan. Okay? Yan. See? Number one. This is a number one, See? Tignan nyo, nandito na yung mga mukha namin, Ayun, kagaling-galing naman ng salamin nito. May ilaw. Sige, bro. Close. Ayun, very good. Ayun, automatic, Okay. Yan. Lapit na. Lapit na matapos, Yan. Yun, So mga kapsat, dijay kitang tayo man digay kita didigos diyan. Dito sa pa mo digos. Dito mo di na pa mo na yung yan. Resident area Nagmayat Yan. So yung kitchen area tapos na rin, naka na. Tapos na. Kaso nga lang, di pa tapos to. Yung exhaust niya. Ilaw, mga LED. Ayos. Kaso nga lang, wala pang grouting to. Wala pang grouting. Yan,
Yan. Mga kapsat. Ito yung mga ano. Ito din ito. So, yun lang kapsat update ko lang yung project namin dito sa katabi ng Bursal Arab. Yan. So kapsat, ito na, hanggang dito na lang. Please subscribe my channel, like and share. Agyaman, agbyag tay aming Ilocano. Mabuhay. Bye-bye.